Narito ang ating Balitang Express. Mga biktima sa pag-alboruto ng Bulkang, Taal, umiiyak at nagmamakaawang tulungan sila. Panoorin ang video ito. Magandang araw po sa ating lahat. Ako po ay isa pang evacuee ng Barangay Alas-As sa laylayan po ng Bulkang, Taal. Kami pong tatlo, sa kapitana po ng Bulkang ng Pulambato, si kapitana po ng Alas-As. Kami po tatlo, nandito po kami para po kami humingi sa inyo ng tulong na kami po ay inyo po kaming matulungan na sana po kami mabigyan po ng kabuhayan. Unang-una po yung pangingisda at saka po sa tourism. Sana po inyo po kami matulungan na ipagpatuloy po namin ang hanap buhay sa lugar po namin ng Alas-As. Ako po'y taos-puso po. Ako po'y taos-puso pong ako'y taos-puso pong nalapit po sa inyo na nawa po kami inyong tulungan. Ang aming pong mga anak ay hindi po namin kaya mapag-aral kung hindi po kami mangingis at hindi po kami maghahanap buhay po doon. Kami po ay hanggang, kumbaga ang aming pong pagkatao ay inaamin ko po sa inyo, hanggang doon lamang po ang kaya po namin. Sana po inyo po kaming tulungan. Ako po ay nag-iimok po sa mahal na presidente, sa President Alan P.T. Cayetano, sa inyo pong mga kongreso, nanawa po na may kami ang aming pong salubin ay inyo pong pakinggan. At sana po itong aming mga sinasabi at hinihiling po namin sa inyo po aming papagbigyan. Alang-alang po naman sa aming mga anak, para po may kinabukasan po naman ang aming mga anak. Ako po'y nagpapasalamat ngayon. Ngayon pa lang po ako'y nagpapasalamat po kung kami po'y inyong pagbibigyan. Salamat po. Guests, ladies and gentlemen, welcome to Batangas City. Unang-una, maraming salamat po, Mr. Speaker. At dito nyo ginanap ang isang makasaysayang sesyon na ito. Kami po ay natutuwa. Mukha pong nagkaroon kami ng pag-asa na muling makakabangon ang aming mga kababayan. As the chairman of the Committee on Government Reorganization, I am honored to sponsor Committee Report number 200, House Bill number 5989, an act creating the Department of Disaster Resilience, defining its mandate, powers, functions, and appropriating funds therefore. This is a joint effort of the Committees on Government Reorganization and the Disaster Management, and also the distinguished proponents of the 35 bills which were consolidated. And I'd like to thank also the chairperson of the Committee on Disaster Management, Chairperson Lucy Torres Gomez, and also all the heads of the Technical Working Committee for consolidating the 35 bills. The 35 bills, which entitled An Act Creating the Department of Disaster and Resilience, defining its mandate and powers, and appropriating funds therefore, is included in today's business. Nagagalak po kami mga Batanggenyo, lalong-lalo na po sa inyo, Mr. Speaker, na isinagawa ang ating sesyon na ito. With the recent calamities that hit the Philippines, ito po ay isang napaka-importanteng departamento na makikreate. Let me just, Mr. Speaker, let me just give the objectives of this DDR bill. Number one, to establish a primary government agency responsible for leading, organizing, and managing the national effort to reduce disaster risk, prepare for and respond to disasters, recover and rehabilitate, and build forward better after the occurrence of disasters. Number two, to oversee and coordinate the preparation, implementation, monitoring, and evaluation of the disaster and climate resilience plans, programs, projects, and activities. Number three, to provide leadership in the continuous development of strategic, systematic approaches to disaster prevention, mitigation, preparedness, response, recovery, rehabilitation. Number four, to provide a clear, comprehensive direction in the implementation of plans, programs,
and projects to reduce the risk of national hazards. Number 5, to create a government agency to institutionalize the policies, structures, coordination mechanisms, and programs on disaster risk reduction management, and harmonize policies on climate change, sustainable development, and environmental management. Number 6, to enable the government to quickly respond, prepare, implement, monitor, and evaluate disaster and climate resilience plans and programs. Number 7, to ensure that the government upholds the welfare of the people, particularly the vulnerable sectors of society, especially women, children, older persons, persons with disability, urban poor, indigenous people, and providing citizens a safer, adaptive, resilient community. We took note that the importance of carefully designing an organizational structure for the DDR shall function effectively and realize the legislative intent of the bill. Ito na nga po siguro, Mr. Speaker, ang hinihiling, hindi lamang ng lalawigan ng Batangas, Manapay ng buong Pilipinas. Sa ganun po ay mas lalo pong madali ang hinaing ng aming mga mayors na nandito ngayon. Kung sino po ang kakausapin na departamento, isa lamang po yung secretary na kanilang lalapitan at matutugunan na po ang ating mga problema. Kami po ay dito sa Batangas, alam po natin na matatapang ang mga Batanggenyo. Matitikas, magigiting. Pero pag panahon po na pumuputok ang bulkan, mabilis din po naman kami tumakbo. Lalong-lalo na pag may mga earthquake. Alam ko rin ho matatapang at magigiting ang mga naririto ngayon sa Kongreso. Hindi naman po kayo pupunta rito kung hindi po kayo matatapang dahil may nagbabanta pong puputok ng bulkan. Pero sana mabibilis din po kayong tumakbo. Pero dito po sa amin sa Batangas, hindi po namin tinatakbuhan kailanman ang aming mga responsibilidad. Kaya po, kasama po ako. Bagamat hindi po masyadong tinamaan ang lungsod ng Batangas, kinukup po namin ang mga bayan na naapektuhan ng pagputok ng bulkan. Ako po ay humihingi rin ng tulong. Kung kinakailangan pong tiklop tuhod, kaming lumapit ay gagawin po namin. Ako po ay natutuwa, Mr. Speaker, na kayo ay nagpunta rito upang marinig mismo sa aming mga kababayan na naapektuhan ng bulkan ang kanilang mga tinig. Ang aking po mga kasamahan ay na-appreciate ko po ang pagpunta nyo rito. Kung kami lamang pong 6 na congressman nawagan, mas maganda po talaga ang narinig ninyo ang mga tinig nila. Kami po ay tuwan-tuwa. Nagkaroon po kami ng pag-asa. Lalo na po ng mga evacuees, yung aming po mga mayor. Kita nyo naman po, yun naman pong mga Batanggenyo, pag napangakuan, tuwan-tuwa na. Pero pag natupad naman po ay lalo pong mas magaling. Kami po ay umaasa bilang nagkakaisang Batanggenyo na kami inyong tutulungan. Ang Calabarzon naman po ay second sa NCR sa contribution sa GDP ng buong Pilipinas. Ako po ay nagpapasalamat sa mga lugar na kumupkop sa aming mga evacuees. Alam ko po yung Laguna, Quezon, Tagaytay, sila po ay ganun po kabilis ang mga Batanggenyong tumakbo. Nakaabot po doon sa mga lugar ng mga malalayo. Kaya kami po ay nagpapasalamat sa inyong tulong. Pero higit sa lahat, sa rehabilitation po na gagawin ngayon, kami po ay umaasa na meron pang pondo at sila po ay umaasa. Kaya po kami nananawagan, Mr. Speaker, ito pong Department of Disaster Resilience ay isang long-term solution na isa po kayo sa author at napakadami pong authors at sponsors nito. Ito po ay magandang panukala na makakatulong hindi lamang mo sa lungsod ng Batangas, Manapay, sa buong Pilipinas. Alam niyo po kanina naluluha po ako nung pumutok po ang bulkan, naluluha po kami dahil sa sinapit ng aking mga kababayan. Pero nung matapos po nakita namin, nung bumubuhos ang tulong, lalo po akong napaluha dahil mas marami pa palang tao ang tumutulong. Marami palang may mabubuting puso kesa doon sa mga nananamantala. Kaya tingin ko po, makakabangon ang Batangas. Makakabangon po ang Batanggenyo sa tulong po ninyo, sa tulong po natin. Kaya't iminumungkahi ko po, Mr. Speaker, na sana sa madaling panahon ay maaprubahan
itong ating Department of Disaster Resilience. Ako po ay nakahanda na idepensa ito sa plenaryo sa mga darating na panahon. Pero po, kung ang tanong po ay yung budget po nagugugulin dito, siguro po ang aking pong kasagutan diyan, kahit magkano po ang budget na ilagay dito, yun naman po ay sapat. Hindi po siya pwedeng katumbas ng buhay ng aking mga kababayan na maliligtas. Hindi lang po aking mga kababayan, kung hindi kapag meron pong departamento na umaaruga sa ating mga Pilipino, mas nawawarningan pa tayo, mas lalo pong resilient ang ating mga kababayan, ay kahit magkano po yung budget na yan, sana po mabigyan ng pondo. Malaki po ang pag-asa namin na Mr. Speaker, muli po, kami po dito sa ngalan po ng aking mga kasamahang 6 representante ng House of Representatives. Kami po ay very appreciative na kayo'y nanditong lahat. Kung kinakailangan nyo po mag-session dito, buwan-buwan, kami po ang bahala. Ito po ay pwede nyong gamitin. Ako na po ang bahala sa mayor ng lungsod na ito. At sagot ko na po yun. Mr. Speaker, maraming salamat. Again, I wish to thank everybody at sana po maaprobahan ang ating panukalang ito. Maraming salamat po, Mr. Speaker. Mr. Speaker, Majority Leader, before that, in behalf of the 18th Congress, napapasalamat kami sa iyo, Congressman Marino. Hindi lang sa bill na to. Ito sa bill na to, sobra ang iyong suporta. Bakit po? Ang Majority Leader at ang head po ng ating Disaster Management and Resilience Committee, si Majority Leader Congressman Martin Romualdez and si Congresswoman Lucy Torres Gomez ay veterano ng Yolanda. Ang nag-second demotion na pumunta tayo dito, si Deputy Speaker Dong Mendoza, kasama po ang mga Dong Gonzales, kasama po ang mga kongresista ng Pampanga, ay veterano po ng pagputok ng Pinatubo. No? Ang mga tinamaan po sa inyo sa Ursula, ang mga Davao congressman po na tinamaan po ng earthquake, nandito po sila. No? So they all understand what we need. So Congressman Marino, we know that you have not only spent so much time on this, yung OFW Department or Overseas Filipino Department together with Joey Salceda, Ron Salo, Congressman Pineda, alam namin na talagang tinatrabaho nyo yan. And then yung Department on Water. So in behalf of the 18th Congress, papasalamat kami not only for your hosting, pero sa ginugugol mo dito. And let me assure all members of Congress, given the right circumstance, meaning hindi tayo makakagulo and the logistics are in place, pag may nangyari sa lugar nyo, the leadership of the House is more than willing to go there and to do something. In particular case, the congressmen and women of Calabarzon made it clear to us that it is a welcome development that we have a session here. But let me assure each and every member of Congress here that kasi malakas na tayo sa relief at saka sa response, pero mahina pa talaga sa rehab. And so far, sa 4 natin na pakinggan, yun ang kanilang inaalala. Na pag nag-fade na o pagka meron ng ibang kalamidad, baka makalimutan yung walang bahay, yung nawalan ng hanap buhay, yung mga bata na natigil ang pag-aaral. But let me assure you, mayors, our ABC presidents, our councilors, Governor Mandanas, you were in Congress for some time also, no? Alam niyo naman po na if institutional yung change, that will guarantee na kahit wala na tayong lahat, tuloy-tuloy ito. January 12, 2020 was supposed to be a festive day for the people of Coral na Munti, one of the 21 barangays of our beloved town, Agoncillo. It was the feast of their patron saint, Santo San Gregorio. In my case, it was just a lazy afternoon. Ako po ay mag-isa lamang sa bahay dahil ang mga kasama ko po ay namemiesta. Nang ako po ay biglang nagulan ng isang tawag
at sinabi po na kailangan ko nang umalis dahil sumabog na daw po ang Taal volcano. I actually did not believe what I heard. I thought it was fake news until I heard the sound of vehicles rushing to the streets and horns honking like crazy. Shortly, the tremors began and the ashes fell. I am grateful to be standing here in front of you today. It's only by the grace of God that I and thousands of my fellow Agoncillians are alive and safe. Napakahirap po ng aming sitwasyon. Ang amin pong mga kababayan, humigit kumulang na 44,000. At ang amin pong mga empleyado sa LGU at ang aming mga JO personnel were all displaced. Napakasakit po na sa isang iglap, nagbago ang aming buhay. Marami po sa amin, including myself, ay maaring wala ng tahanan at kabuhayang babalikan. Nagdurugo po ang aking puso para sa aming mga kababayan na itinataya ang kanilang buhay sa pagbalik sa aming bayan kahit mahigpit pong ipinagbabawal, mapakain lamang ang kanilang naiwang alagang hayop at mailigtas kung anumang kakaunting natira sa kanilang ari-arian. Dati-rati napapanood ko lamang sa telebisyon ang ganitong mga eksena. Di ko po inaasahan na darating ang araw na ako mismo ay makakaranas ng ganito. Ang daming tanong sa aking isipan, kailan kaya matatapos ito? Saan at paano kami magsisimula? Siguro po'y napapanood nyo sa telebisyon ang extent ng devastation sa aming bayan. Agoncillo is practically ground zero now. Pero may kasabihan nga po tayong every cloud has a silver lining. Today, we may be gripped with sadness and uncertainty, but we know and we believe that this too shall pass and something good will come out of this. Our struggles are indeed overwhelming, but our God is greater. He said in His word that He will never leave us nor forsake us, and we can hold on to that promise. This past week, we witnessed the outpouring of help from our kababayans. Napakarami pa rin po talagang mabubuti ang puso. Maraming nagbukas ng tahanan, di lamang sa kaibigan at kamag-anak, ngunit kahit sa mga estranghero. Ako po mismo, nitong nakaraang 10 araw, ay palipat-lipat ng tirahan, ngunit isang kaibigan po ang nagbukas ng kanyang tahanan para sa akin. Pagdating ko po kanina po sa Batangas Sports Complex, talagang ako po'y napaluha at nakita ko po ang katayuan ng aking mga kababayan sa evacuation center. Ako po'y napasambit ng panalangin at nagpasalamat po ako sa Panginoon na kahit ganito po ang sitwasyon ay may bubong pa rin po sa aking ulunan at ako po'y may hinihigaan rin pong komportable pa rin po naman. Pero nagdurugo po ang puso ko sa mga kababayan kong nasa evacuation centers. This past few days, talaga pong napakaraming nagbukas ng tahanan, nagbigay ng damit, pagkain, gamot, tulong pinansyal at kung ano-ano pa. Patuloy lamang na laging may pag-asa. At alam ko na sa mga susunod na araw, marami pang puso ang kakaugnayin ng Panginoon para tumulong sa ating bayan ng Batangas at sa tulong po ng bawat isa na nandito sa bulwagang ito. Kami po sa aming bayan ay humihingi at kumakatok sa inyong puso na sa abot ng inyong makakaya ay nawa po ay ma-facilitate po lahat po ng possible assistance na pwede pong ibigay sa amin pong bayan at gayon din po sa aming mga karatig bayan kagaya ng bayan ng San Nicolas.
Patuloy po tayong manalangin at manalig. We will rise above the ashes, babangon ng agonsilyo, babangon tayo mga Batanggenyo. Salamat po. Majority Leader. Mr. Speaker, our next guest resource person is Barangay Chairman Ramon Gamo from Pulang Bato, San Nicolas, Batangas. Please rise. Hello po. Mr. Speaker, sa inyo po lahat, magandang hapon po. Bilang po isang punong barangay ng Barangay Pulang Bato, ako po ay kumakatok sa inyong mga puso, hindi lang po sa ating bansa, sa lahat pong bansa. Kumakatok po ako na kami po ay inyong tulungan. Barangay Pulang Bato, San Nicolas, Batangas. Dalawa lang po ang aking mensahe. Ang una po, ang mensahe ko po ay tungkol po sa aming mga paghahanap buhay sa Barangay Pulang Bato. Unang-una po, ang aming po pag-aalaga ng tilapia, piskijes po. Sana po, wag niyo pong alisin yun dahil doon lang po kami nabubuhay. At ang isa pa po, sa panguhuli po ng aming tawilis, sa Barangay Pulang Bato din po. Sana po, wag din niyo po yung alisin. At doon po lang, hindi po kami nabubuhay sa aming pong mga hanap buhay na yon. At kung sakali po yun na ibibigay ninyo sa amin, na wag niyo po kaming pagbawalan, yun po ang madaling magbabangon sa amin pong barangay, yung pong aming hanap buhay na yun. Sana po, maunawaan niyo po ang aming barangay. Ako po ay nakita ko po ang aming barangay na sadya pong tabon na tabon po, lahat po, bahay, mga hayop, marami din pong namatay. Kaya po ako ay humihingi po ng tulong sa inyo na kami po inyong tulungan, Barangay Pulang Bato. Ang padalawa naman po ay sana po sa dami po ng aming kabarangay na alam na po naman ninyo na wala na po silang babalikan sa aming barangay, ay sana po magkaroon man po sila ng masisilungan kahit sa sa makabila po ng dagat, katulad po ng sa bayan po ng San Nicolas. Sana po magkaroon po sila ng matutuluyan doon. Sa tulong po ninyo, aasahan po namin, Barangay Pulang Bato, na kami po ay inyong tulungan. Maraming salamat po sa inyong lahat. Mr. Speaker, the Honorable Alan Peter Cayetano, sa ating Presiding Officer and Deputy Speaker, Honorable Raneo Abo, members of the House of Representatives, our dearest Governor, Dodo Mandanas, Vice Governor Mark Leviste, and ang sangguniang panlalawigan members, city and municipal officers, municipal mayors, good afternoon po. Ako po sa Eileen Ocampo, ABC President po ng San Luis. Sadya pong malungkot po at nakakapanghinang nararanasan po namin dito sa Batangas. So, ang San Luis po is the 4th class municipality, a recipient po ng mga evacuees ng aming mga katabing bayan. Katabing-katabi lang po kami ng Lemery at Taal. Sa provincial plan po ng disaster, isa po kami sa mga recipient. So imagine po ninyo, ang dumating po na mga evacuees po sa amin ay still counting po, 15,000 na po. Kami po, ang population po namin is 35,000 po. And ang aming pong San Luis is at almost 3,000 hectares lang po at 1.96 of Batangas total area po. So ngayon po, nung day 1, kami pong mga kapitan, automatic po nagpapakonvene po at ang kanya-kanya mga barangay ay nakaredy po pagdating po sa mga ganito pong kalamidad. So nung day 1 po, nagdatingan po ang mga evacuees po from different bayan po. At sobra pong nakakalungkot dahil po ang ayaw po ng mga evacuees na pumunta sa mga evacuation center dahil ayaw po nilang makita at maranasan yung kanila pong nakikita sa mga social media po. So ang ginawa po ng mga barangay captains, sabi po nila, nakakaawa po naman sila. Kaya ang mga barangay po ay nagtulong-tulong na kalingain po sa kanila pong mga barangay. Sa amin po sa San Luis, 26 po ang barangay po namin. Lahat po ay may mga evacuees from different bayan po. So, coordinated po kami sa aming MSWDO at sa pangunguna po ng aming mayor, lahat po ng tulong ay binigay po namin.
Day one, syempre po, ano pong aasahan po natin sa isang fourth class municipality. Nagpakain po kami, tulong-tulong po ang mga taga San Luis at buong puso po namin silang tinanggap bilang bisita at hindi lang sila bilang evacuees. So, syempre po, second day, 1,000 na po ang nadating. Nagdatingan naman po ang mga relief goods galing po sa mga private at private individuals at group individuals. Pero ang mga barangay po namin ay sadya pong malalayo, pero nakakarating naman po ang kanilang mga relief goods. Pero imagine po natin, 3 times a day po namin sila pakakainin. Sa isang barangay po, minsan, isang box ng dilata ay ubos po agad yun sa isang kainan lamang po. Dumarating nga po yung mga relief goods, pero mostly po na dumarating ay mga damit at mga tubig po. Enough po kami sa tubig at mga damit dahil sila po ay naglalaba rin po at may mga dala pong damit. So, ayaw pong tanggapin ng mga evacuees yung mga damit po at tubig dahil may sapat po kaming tubig. Ang pagkain po ang lagi po namin hinihingi at bigas. Pero day 1, day 2, day 3, day 4, ako po hands-on po na nagre-receive ng mga dumadating po mga tao. Siyempre po yung mga donors po, iba-iba rin po ang ugali. May mga mababait, may mga nag-anonymous, may mga humble, may mga edukado. Meron din mga mayayabang. Pero kami pong mga tumatanggap sa San Luis, buong puso pa rin po kami nakikipag-usap po sa kanila. Pero minsan po, sa social media, kami mga nanunungkulan, sobra pong apektado dahil imbis na tumulong po sila, konti pong mali na i-post ng sino man pong mga tao po doon, napapaniwalaan na po kagad. Ang relief goods po ay nakakarating po sa bawat evacuees. Sobra pong spoiled at naalagaan po namin ang mga evacuees. Sa mga mayors po na mga naapektuhan, huwag po kayong maniniwala po sa mga social media po. Alagang-alaga po namin ang mga evacuees. So ang naging problema po ngayon, ang mga residents po namin sa San Luis. Sila din po ay apektado, kami rin po ay apektado dahil po ang kabuhayan po ng aming mga kababayan, kabarangay, ay sa mga katabing bahay po na naka-lockdown. So wala rin po silang mga hanap buhay. Kaya ang sabi po nila, paano naman kaming mga residente, ang evacuees na alagaan nyo nga, paano naman kaming mga bumoto sa inyo? Lahat po ay sa amin pong ang aming pong kalalagayan po ngayon sa San Luis ay sobra pong hirap. Katulad din po sa nangyayari sa mga tumatanggap ng evacuees na mga towns po. Mga kapitan na nag-aalaga sa mga evacuees, sasabihin po nila na itinatago po namin ang mga dumarating na relief goods. Hindi po, dahil mismong mga nagbibigay po ng mga donasyon, gusto po nilang direkta. Dahil sa mga nangyayari po ng mga nakaraan, nakikita sa social media, wala po silang tiwala sa mga nanunungkulan. Pero kung nandun po sila sa aming kalalagayan po, alam po nila at kita po nila kung ano yung totoo. So sa mga nandito pong mga media po, tulungan niyo rin po kami na sana po wag pong maniwala na ang mga tumatanggap ng mga evacuees ay hindi po ibinibigay sa mga evacuees po nila. Meron pong mga evacuees po na marunong din pong manloko at magsinungaling. Iba-iba pong tao ang aming pong kinakaharap. Yung mga dala po nilang mga ibinibigay na relief goods, itinatakbo po nila sa kanila pong mga bayan dahil nilalagay sa kanilang mga bahay pagka binubuksan po ng 6 o'clock to 10 o'clock ang mga bayan na kapit-bahay po namin. So sa inyo po, inihiling ko po na sana po ang mga katulad po namin San Luis na 4th class municipality ay bigyan pansin po din po ninyo dahil kami rin po ay apektado. Dahil katabing-katabi lang po kami ng mga bayan na naka-lockdown, doon po ang kinukuhanan ng mga hanap buhay ng aming pong mga kababayan. So, yun po ang aming pong hiling sa ating presidente, sa ating pong mga nandito pong congressman, na sana sa 4th class municipality na katulad namin na tumatanggap ng evacuees, ay isalin niyo po sa mga tutulungan ninyo. Salamat po. Typhoon Yolanda and Ormoc flooding is recognized. Thank you, Mr. Speaker. Speaker Alan Peter Cayetano, Deputy Speakers, Majority Floor Leader Ferdinand Martin Romualdez,
district representatives of the affected communities, namely Deputy Speaker Rani Abu, Representative Lianda Bolilla, Representative Eileen Buhain, Representative Marvy Marino, Representative Vilma Santos Recto, Representative Bambol Tolentino, and Representative Maria Teresa Colliantes, esteemed colleagues of the 18th Congress, officials from the different local government units and from the different government agencies, friends from the media, stakeholders, ladies and gentlemen, good afternoon. I would like to break down my very short speech into 3 parts, beginning with why we are holding session here today. Number 2, giving you a quick rundown of what we have done so far. And number 3, laying out a general overview of what we plan to take on as an institution to address this painful part of Taal's and our country's history moving forward. Why are we here today? We are public servants, and public service is essentially a relationship between the government and its people. In every relationship, dialogue is very important. And so we are here today, bound by a sense of duty and responsibility, yes, but also fueled by compassion and empathy, to listen to the stakeholders, the ones most affected by this tragedy, because only by way of dialogue, by opening the line of communication, and by being accessible, will we be able to have a better grasp of the real situation on the ground. Also, pakikiramay is at the core of humanity and is a very Filipino trait at that. And I'm sure you will all agree with me when I say that the best of humanity shines in the worst of times. Sa mga pinakamadilim na panahon, nangingibabaw ang angking kabutihan ng tao, ang likas na kagandahang loob at kabaitan ng mamamayang Pilipino. To the residents of Taal, all those displaced and disrupted by this tragedy, as the Speaker always says time and again, we are the house of the people. May our presence today, full force as you can all see, be a gentle but firm reminder that we are here for you, we empathize with you. Alam namin ang pinagdadaanan ninyo, naiintindihan at ramdam namin ang hirap at pangangamba. In the same breath, we assure you that the government is with you, working with you, and for you. Secondly, what have we done so far? Individually and collectively, we've helped significantly. Yes, we are legislators, and though we need not function as first responders because the government agencies like the DSWD, the DND, and the DOH have been quick to take that on, we also did not use that as an excuse not to help. On the contrary, many of us have clumped into little groups, taking on relief efforts here and there, one after another. Those efforts escalate and continue on a daily basis. On a different perspective, though, moving forward, I believe that as an institution, Congress can effect greater impact through the consolidation of our efforts in addition to working on and exercising oversight function on a long-term plan for rehabilitation. As of yesterday, the OECD report revealed that there are at least 10,000 families who once lived on Taal Island, now a permanent danger zone, who have to be resettled elsewhere, whether they like it or not. There are 5 towns that are definite no-build zones: Lemery, Taal, Agoncillo, Talisay, San Nicolas. And because the situation is fluid, this is very much a developing story still. Plans will be dictated by and should be responsive to the turn of events. The eruption of Taal volcano underscores the need for the creation of the Department of Disaster Resilience, but much as we are expediting the process of its establishment, it is not prudent to rush the creation of such a critical institution.
All the more, we exercise due diligence to ensure that the said department strengthens existing systems instead of merely duplicating what is already there. As our nation is yet faced again with one of the biggest challenges in modern times, let us work with the systems already in place so that we can deliver fast and effective solutions, especially to those who need it the most. And more than just infrastructure, I would like to emphasize and prioritize the internally displaced families who had to flee from their homes, many of who have come from the definite no-build towns. Their lives cannot be put on hold indefinitely. While we have systems in place for disaster response, we also have a system in place for creating a recovery and rehabilitation plan. Unbeknownst to many, just 10 months ago, the NDRRMC, with its 42 agency membership, including civil society organizations and the private sector, approved a planning guide on creating a recovery and rehabilitation plan. This guide was initiated by the NEDA through the support of the World Bank and takes advantage of global best practices as well as lessons from disaster response in past tragedies, local and international. With this guide, the NEDA can create a recovery and rehabilitation plan in about 3 months. Science-backed risk assessments in putting together courses of action. Foremost would be to create a taal-specific rehabilitation plan using the said template-based planning guide. That said, I cannot emphasize enough that customization is key. One concrete step that can be done immediately is the creation of the resettlement subcommittee to prioritize the IDP families. With enough support, planning can already start with what we already know so far. This, of course, should not hinder the process of gathering reliable baseline data. I repeat, please focus on a good data gathering scheme, because our rehabilitation plan will only be as good as the information that we start out with. Number 1, the number of affected families and persons, people who need immediate assistance due to the taal eruptions, and the number of internally displaced families and persons have drastically increased over the past. Number 2, we have an idea of how far they are displaced. This map shows us the 14-kilometer danger zone where 100% evacuation is mandated. You can see that in the screen. Although many families are most likely displaced within their own province, some have moved to greater distances to find some level of security. Number 3, we also know, although not wholly, damages brought on key industries. Agriculture has racked up losses of 3.2 billion so far. Production of high-value crops and fisheries have taken the biggest tolls. I can only surmise that these sectors are the same ones that provided income to the affected families. Number 4, ashfall and fissures have both brought on temporary to permanent damage and destruction to buildings and other structures. FIVOLX has published a map of where the fissures are, as shown in that map. These towns have already declared no-build zones. The tourism industry, another leading employer in Batangas and Cavite, are naturally vulnerable to structural damages. On top of the no-build zones declared, we can begin to deduce which areas cannot be returned to, or which houses are most likely unsafe to live in. Perhaps we can already begin planning where IDP families could possibly resettle. Of course, with the help of sound science and engineering-based advice. Rest assured, and I say this again to all the taal victims, rest assured that the HOR will not leave you to fend for yourselves. Your well-being, your transition, and your future will drive the crucial actions we will take in the coming days.
All that said, and without any intention of sounding like an alarmist, far better for all of us to band together and over-prepare than to assume that an actual eruption will not happen. After all, we have been on alert level 4 this past week. On behalf of the 18th Congress, I thank the Speaker for his solid and consistent commitment for rallying the members in seeing this through. We pray and hope for the best as we all work together. May God be with us all. At siyan ang ating balita. Maraming salamat sa iyong pagsubaybay. Ito ang Balitang Express.